Tanungan Camille Villar. Maayong hapon, maayong talan. Nais ko pong batiin ang ating mga panahon at mga salamat po kay Congressman and ang aking manong sa Kongreso, Congressman Bambi Manong, at ang founder din po ng Tagoloan Community College. I would also like to thank si Mayor Nadia Emmanuel Felipe, also Attorney Nadia Emmanuel Felipe, OIC College President and Mayor of Tagoloan, and of course, representing Governor Peter Galabia. Nandito po, napakagaling niyo po board member Dexter Yasay. I would also like to thank Dr. Karen J. Una, our Vice President for Academic Affairs, Ms. Merlin Tangon, our Vice President for Administration, lahat po ng ating college deans, ang ating Sangguniang Bayan members, Board of Trustees, and our teachers, and above our parents and guardians, and above all, our graduates. Muli, maayong hapon sa inyong lahat. I'd like to thank you so much for this honor of allowing me to be your commencement speaker this afternoon. I'm so humbled by the presence of all of you here, especially your founders, Congressman Bambi Emmanuel. First, congratulations po to the Tagoloan Community College graduating batch of 2024. You've made it. Today is the day that your hard work and sacrifice will be rewarded. I salute all of you this milestone, and I am truly honored to be here with you today, especially now that you are about to begin a new chapter. I'd also like to take this opportunity once again to thank our Tagoloan Community College President, Mayor Nadia Emmanuel Felipe, for extending me this invitation. Alam niyo po, sa mga araw na katulad nito, alam ko po na marami po kayong kasama in your journey as a student. Therefore, there are a lot of people to thank. Marami po tayong kasama sa journey niyo. Una sa lahat, kailangan natin pasalamatan at i-congratulate ang ating mga magulang and our guardians at lahat po ng tumatayong guardians sa inyo. Dahil sa sakripisyo nila at sa kanilang guidance ay isang malaking dahilan kung bakit kayo ay nandito ngayon. So palakpakan po natin ang ating mga parents and guardians. There is nothing like the love of your parents or your guardians, and I am certain that it was their determination and sacrifice that brought you here. So sa lahat po ng mga magulang, saludo po po sa inyo. In your journey as learners, the school became your second home. That said, pasalamatan din natin ang ating mga guro, ang ating mga deans, ang ating mga chancellors, and everyone in your school community who became your family in Tagoloan Community College. Education is one of the noblest professions, and we are grateful to all the people who work in this college for your great contribution in shaping the lives of your students and even your community and even the whole country. Salamat po. In speaking on the value of education, I have always looked to our national hero, Jose Rizal, who once wrote, "On the battlefield, man has no better weapon than his intelligence, no better force than his heart." Ang buhay ay isang battlefield.
next area, which we call adulting. There will be many challenges ahead. It will be exciting, challenging, fulfilling, and at times even scary. But I, along with everyone here, am confident that you will discover a strength in yourselves that will help you navigate this new chapter. Ika nga nila, utak at puso. This is something that I trust was instilled in you through your education. And it will ensure your success as you face life's challenges. Listen to both your mind and your heart, and you will not only survive, but you will thrive. Alam niyo po, not too long ago, promise, I was a graduate too, like all of you. Hindi pa po ako ganun katanda. And so, I wanted to share with you a story or a source of my inspiration as a student. And I hope, and I carried this inspiration with me when I was a student, and even until now in all my endeavors. And that is the story of my father, si Senate President Manny Villar, ang aking papa. Mula pagkabata at sa buhay niya, pinakita niya ang kahalagahan ng sipag at tiyaga. Kasi kung wala po ang sipag at tiyaga, hindi po niya nakamit kung saan man siya naroon ngayon. Kung wala po ang sipag at tiyaga, siguro wala rin po kami hanggang ngayon. Ang aking papa po ay pinanganak sa Tondo. Siyang silang magkakapatid. At siya po ang pinaka-matandang lalaki sa kanyang pamilya. Kaya mula sa edad ng 9 years old, kasama niya na po ang aking lola. Sinasamahan niya po ang aking lola gabi-gabi. Gumigising siya ng 11 o'clock ng gabi. Tapos naglalakad po sila papunta ng Divisoria. Bibili sila ng isang balyera ng hipon. At yun po ang ibibenta nila sa palengke o sa Divisoria sa susunod na araw. Pagdating po ng alas 4 ng umaga, natutulog po ng kaunti ang aking papa. Tapos gigising po siya ng mga alas 7, alas 8, tapos papasok na po siya sa eskwelahan. Yun po ang buhay niya mula 9 years old hanggang nakapagtapos po siya ng kolehiyo sa UP, sa University of the Philippines. Sinasabi po niya sa akin na hanggang nakapasok po siya sa University of the Philippines, hindi po siya nakakalayo masyado sa Tondo. Pero pagkita niya po ng UP, nakita daw niya yung mga puno, nakita niya yung mga gusali, nakita niya kung gaano kaganda ang University of the Philippines. At doon niya unang naisip na pwede pala siya mangarap. Doon siya unang nangarap na balang araw, tutulungan ko ang aking pamilya at balang araw, magtatrabaho ako, gagalingan ko, balang araw, maiaahon ko na ang aking pamilya sa kahirapan. So nag-aral po siyang mabuti. Doon din po niya nakilala ang aking mama na si Senadora Cynthia Villar, classmate po sila. At nag-aral po siyang mabuti, and by God's grace, he graduated with a business degree and also became a licensed CPA accountant. At nagtrabaho po siya sa SGB at nagtrabaho siya. Habang nagtatrabaho siya, iniisip niya, paano pa ako kikita pa? Paano pa ako makakapagawa ng iba? So nagsimula siya ng sarili niyang negosyo. Unang negosyo niya, pag-deliver ng seafood business. Pag-deliver po ng seafood. Tapos hindi po siya nabayaran. So nalugi po siya. So dahil doon, kailangan niya po magtrabaho ulit. Pero doon po sa building na pinagtrabahuan niya, nandun din po yung restaurant na hindi nakabayad sa kanya. So sabi niya po, pwede po bang bigyan niyo ko ng coupon tapos ibibenta ko ng discount sa mga
kasama ko sa opisina. Kung i-honor niyo po, at least mababayaran niyo ako konti-konti. At yun po, nagkaroon siya ng konting pundasyon, nagkaroon siya ng konting kapital. At 1975 po, kinasal sila at nagsimula sila ng gravel and sand business. Nag-deliver po siya ng graba sa mga gumagawa ng bahay at doon una niyang nakita kung paano gumawa ng isang maliit na bahay. At yan po, pagkatapos ng unang taon ng kasal nila ng aking mama na si Senator Cynthia Villar, yan po ang simula ng Camellia Homes. Ang Camellia Homes po ay mga 46 years na po ngayon. At proud po kami na siya ang largest home builder sa Pilipinas. At very proud po kami sa aking papa. Pero nakikita niyo po, isang storya lang yan sa marami pong pinagdaanan ng aking papa. Mula pagkabata hanggang pagkatanda. Kinukwento nga niya po sa akin, dahil minsan po, ninervous po ako na magsalita sa harap ng maraming tao. Pero kinukwento niya sa akin, alam mo, nung ako bata, mahihain din ako. Kaya lang naisip ko, kung mahihain ako, tapos hindi ko turuan ng sarili ko na maging mas matapang, na humarap sa mga tao, wala nang mangyayari sa akin. Baka dito na lang ako bumubuhay. Kaya nagsumikap ako, nag-aral ako, pinilit ko, kahit na natatakot ako. Dahil alam kong kailangan yan para umasenso sa buhay. So every time na may pagsubok ako na hinaharap, maging maliit man or malaki, sasabihin ng papa ko, okay lang yan. Huwag kang matatakot na mag-fail. Huwag kang matatakot na matalo. Huwag kang matakot na magdadapa. Dahil ang failure, ang challenges, ang trials, ay kailangan natin yan para umasenso, para mag-succeed tayo. Kung wala tayong hirap, kung wala tayong challenges, kung wala tayong trials, hindi ganun kasarap ang tagumpay. Hindi tayo magsasucceed. There is nothing wrong with failure. There is nothing wrong with mistakes. That is a part of life. What's important is what you do with your mistakes. What's important is what you do with your trials. So marami pang pagkakataon na madadapa tayo. Marami pa tayong pagsubok na haharapin at hinaharap ngayon. Tandaan nyo, bangon lang. Araw-araw, magpursige lang tayo. Kahit kaunting step forward, keep stepping forward. Learn from your mistakes. Pick yourself up and move one step at a time, one day at a time. Let us persevere. Let us never give up. And I guarantee you, nothing is impossible. Yon ang storya na kinukwento sa amin ni Senator Mark, ng aming mga magulang, ang aming mama at ang aming papa na si Senator Villar. At yon, ang sipag at tiyaga are the words that our whole family lives by. And we will continue to work hard, not just for us, but for everyone here. Dahil marami pong kapilayunin, isa na doon ang tumulong sa aming kapwa bilang pasasalamat sa tiwala sa pagkakas namin. At sana po, pag kayo po ay humarap sa mga pagsubok, I hope that my father's words and teachings will inspire you as they did with me and help you carry on. In the same way that whatever teachings and words and sacrifices your parents and your teachers gave you, I'm sure you should carry with you as you start this new chapter. And I have no doubt in my mind that you will definitely thrive and that you will succeed. So today, I would like to congratulate all of our graduates once again. Sigurado po ako na hindi ito ang huli nating pagsasama. Looking at the future, looking at all the eyes, looking at the
dynamism at sa kagalingan ng ating graduates, sigurado ako na marami pa kayong makakamit. Sigurado ako na marami pa tayong beses sa buhay na ito na magkakasama upang i-celebrate ang inyong mga success. Huwag niyo pong kakalimutan na nandito po kami palagi para sa inyo. Andito po ang pamilya ni Congressman and Mayor Hermano. Andito po ang inyong mga magulang, ang mga nakasama niyo sa Tagoloan Community College. At nandito po ang aming pamilya, ang pamilya Villar, ang aming papa na si Senator Rani, Senator Cynthia, Senator Mark, at ay inyong lingkod. Alam niyo po, sinabi po kanina ni Congressman Bambi na ako po ay representative ng Las Piñas City. Yun po ang aming hope. But I will always consider Tagoloan another hope for me. Because of the warm welcome that everyone has given to me. And I will never ever forget. So wherever I may be, nandito po kami palagi sa inyo. And in the same manner that we work hard to help the Las Piñeros, in the same manner na gusto namin paunlarin ang Las Piñas City, yun din ang sipag na ibibigay namin lahat para sa Tagoloan at sa lahat ng Misamis. So yun lamang po. Again, it is a true honor and a privilege for me to share this momentous occasion with you. Thank you so much for giving me the chance. Congratulations po to our graduates of the class of 2024. Daghang salamat sa inyong tanan at mabuhay po kayo lang.